so cool. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Good morning! Aray ko. Welcome sa ating Sino Ako? Hindi napigilan ng isang binatilyo na maiyak sa sorpresa ng kanyang amang OFW na umuwi para dumalo sa kanyang moving up ceremony sa Bato, Camarines Sur. Kitang-kita sa video na handa nang umakyat sa stage ang junior high school completer na si John Harvey Ralota kasama ang kanyang ina. Ngunit tila hindi siya handa na bilaukan. Hindi siya handa sa sorpresang +1 dahil biglang sumabay sa kanya ang kanyang ama na kakagaling lang pala sa Saudi Arabia. Hindi mapigilan ni John Harvey na maiyak dahil kumpleto ang kanyang pamilya. Labis ang kanyang saya dahil 2022 pa huling umuwi ang kanyang tatay na nakasama niya ito. Inamin din niya na napaka-emosyonal niya nung panahong iyon. At mensahe naman ni Tatay Ronald sa kanyang mga anak na ipagpatuloy kung anuman ang gusto at anuman ang pangarap sa buhay para sa kanilang kinabukasan. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang nasabing video na naging viral. Yes. Ikaw, kabisyo. Napanood mo na rin ba ang videong ito? Yan ang ating siko. Sino Ako? Ako po, si Manggas. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Teens. Bishop. Feel good morning! Sa Manila. Biyernes na yun, April 25, 2025. Napakainit, kaya inom na maraming tubig. Sa oras na ito ay kasama niyo na ang pambansang angkol, Angkol Dagol! 7:34 na, kasama ang pambansang tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Ganyan si Tita Max, kumakagat parang lamok. Basic kasama si Mang Kanor. Okay, tat. Alam ko napanood ko yan. Sobrang nakaka-touch. Mababaw kasi yung luha ko sa mga ganyan. Patingin, pasukat. Di ba? Wala naman. Ginawa mong rice cooker yung mata ko. Alam ko magsaing using my fingers kasi I love my fingers and I love to finger. Pero napanood mo yung video na yun? Yes. Nakakaantig ng puso, no? Na unexpectedly, yung tatay mo aakyat ng stage, andun pala. Oo. Ang plot twist dito, may iba na palang pamilya. Charot. Wala. Kanina yun sa Tama. mga katas na nakalipas, yun yung masaklap. Oo, kanina. Pero ito naman ay umuwi ang tatay galing Saudi talaga. So, sa lahat ng mga parents, tatay, nanay, mga galing po or nasa ibang bansa, OFW. Kayo ang bayani. Mabuhay po kayo. At lalo na yung mga umuwi pa talaga, yung umuwi sa kanilang pamilya. Yan, especially dun sa mga umuwi 2 weeks ago na pero may pinuntahan mo ng ibang bahay. Walang pinuntahan. Si kumpare lang yun. Si kumpare. Yun nga, babaero talaga. Nandun si kumari. Sabi, bukas ako uuwi pero 1 week na sa Pilipinas kasi may ibang inuwian. Iba yun. Sabi ni tatay. Sabi ng principal. Kaya pala, nag-abroad siya. Yung tatay? Yung principal. Hindi na niya kinaya na nabas siya dito eh. Yung principal. Yung tatay. Congratulations! Sabi ng tatay. Sabi ng principal, umakyat sa stage. Yung estudyante. Yung tatay. May Dito ribbon na. siya, may ribbon. Yung estudyante!
Yung principal. Naka-Pilipinyana eh. Yung principal? Tatay. Ay! Ay, bongga! Batanan. May uwi nga Toblerone. Si tatay? Principal. Kaya pala. Oh, sinabita. Ay, nagsabit siya ng medal. Si tatay? Yung principal. Sa ano siya? Dali mo nanay mo dito, ah. Sabi ng principal? Sabi ng tatay. Kaya sabi ng guard. May ribbon siya most behave. Yung estudyante. Yung principal. Ay, nako. May nakalagay dito ribbon graduate. Sa ribbon ng estudyante. Yung principal. Ngayon ba siya graduate eh? Yung estudyante. Yung principal. Nagpareband eh. Para Yung lang. principal? Ay, si Direk Phil pala, thank you sa pa-experience mo, Direk Phil, sa ano Ano yun? Hindi ko sa drama. na-experience yan. Oh, busy ka kasi, syempre may events ka rin eh. Oras natin, 7:37! Kuray-kuray. Ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang? I-memorize yan. Basic! Metro's #1